May ganang asawa. Yung Filipino, my God. Oh my God, 79. Mura po yaya siyang daddy sa una. Seatbelt ni brother. Pati di ako seatbelt, di dapat din siya. Seatbelt, buwanga ka, seatbelt, buwanga ka. Hindi ko pa malikas lang ni siya. Alam mo, i-suggest lang kung basin makahatag ka namin suggestion lang. Pagpalong, i-connect siya sa phone nga mo, automatic mo delete ang sent items. No lang, ipasuggest lang ako. Good morning mga bossing! Mo din akong tawag sa akong mga YouTube followers. Ikaw mo man lang akong mga bossing na ako. So mga bossing, good morning kanyang talandiha. Gamay na lang yun, 10,000 subscribers at mga boss. Thank you kayo sa pag-follow. And today, the time is... alas 8 na. Una ako diri sa akong mansion karon nga 12 ka buka floor. So first, mag-check ako sa akong sugar before ko mamahaw. Kung ano mo siya ang prick sa imuha. Then, dayon. Dugo, ibutan dayon dili. In 5, 4, 3, 2... 161. Taas kaya po, no? Dapat less than ako mga 150. So ko si Dr. Ronnie mo ng diet pa more, exercise pa more. And speaking of exercise, ha? So karong adlaw mo ato mi sa school kay PTA tapos tigtanaw sa grado. Tanaw na to kung kumusta ang grado sa akong mga anak. Kumusta ilang mga Tagalog na mga Filipino subject nila. Si Ella, bro, niingon na siya nga wala siya ma-honor for the first time. Kay karon naman gud nga year na sa nanay Filipino, no? Last year ba wala? Na magyapon, di ba? So, brag mas intense na karon kay nanay Aralin, AP, Aralin Panlipunan si Ella. So, brag nigingnan daw siya sa teacher nga dili siya honor for siyang Tagalog. Pareha po sa akong anak nga si River. Pero nanawag si River sa kagapon, honor daw sa third. Ako na, how come? Burag nagduda mi. Sino ko, ano mo gilagsikan mi? Wala mo tuo ang mga ginikanan. How come na na-honor ka? Nagagmay mga Pilipino. Ano ba? So akong, dito sa sure ginan na siyang teacher, tanawin na to basig fake news ang teacher. Tapos si Rusty dayon, sa corpus, wala man sila honor every quarter. Wala, no? So, ganun lang ako ang iyang grade. Mugay po yung problema ni Rusty, Pilipino. Sa tulo na ako kaanak, si Rusty yun ang medyo, ako nakita, medyo may pagka-nerd, no, si Rusty. May pagka-nerd lang, masig, he might watch this, masako na sa sako. Pero grabe nga bata, ng mga solar system, ang mga topic, ano ba? Which is, may ganahan yun ako ng mga topic, mga solar system, ano ba? Level, gimme ni Rusty, mga parts of the body, mga biology, ano. Si Rayber ang medyo... ang ikaduha medyo bugoy-bugoy, laagan, friendly, barkada. Actually, mas karakter na. Si Ella is 50-50, bright gihapon, pero garaon gihapon. So, muna mo trabaho karon. And after dayon na mo, naday ko i-test drive karon sa Volkswagen. Yeah, Volkswagen na may mag-test drive me later. Try po na ako. Dayon, pagkahapon dayon, tungod kay 1 month sa pag-record na ko ni mga almost less than a month na lang, mag-Mount Pulag na mi. Usa sa mga pangarap sa among mountaineering group ang Mount Pulag. First time ni nga mugawas mi sa Mindanao, mulupad mi. Okay? So, tungod kay mag-Mount Pulag mi, kailangan mi mag-training kaya among mga TL dai, no? Baragon sa lugar. Kaysa sa ako pa, nanakoy tambal, nag-reduce na ko, nagkaon ako healthy food, kailangan na ko isag yun nga dapat para mo regular mo baba pagid ang sugar level. Exercise, wala na ko exercise. So muna akong gusto next week, tuloy-tuloy ang exercise. Tanaw na to kung nabay improvement.
para katong mga parehan ninyo diha kato kung ay na mo pag in denial kung feeling ninyo nga medyo diabetic na mo, di man end of the world, di ba? Kailangan napay panahon para mag-change sa imong kaugalingon, di ba? Change diet, exercise. If you love your family, kailangan healthy kasi imong kinabuhi. Okay, so unya matumigbukin, magpaminahawa din mi sa kadlawon, balikan lang saka din naog po dayon para pang-amo lang po ko ng mga natulog na mga muscles. May galawang asawa. Yung Filipino, my God. Oh my God, 79. Mura po yaya si ang daddy sa una. Baliktad mi karon. Oh, tanaw, 19 na tanaw. Yeah, she has a good grades. So again, 79 yung Filipino, passing, but... Hi! Hello. Class advisor, Filipino team. Hi! Guwapa yung class advisor ni Rastia. A few moments later. So there you go. So gikasaban ako ang teacher nga na nag-atag man ko 20 mil nga nung gamay nga. This is Corpus Christi. Alright, I'm done. So far, we're happy. Na-interview na mo ang tanan mga teachers sa among gihulga ilang kinabuhi na kamat sa sunod quarter dako na kay hawid na mo ilang pamilya. Thank you, guard. Oo nga, nakita ko nina, medyo awkward kayo nga na parents gadala o kuan na estudyante tapos luwi kayo ang estudyante gikasaba na tubangan sa maestra mo kaluoy ba? Dapat dili, dapat teacher lang yun. Tanapay tumama nga, bro, kasaba ng teacher. Patay. Good luck sa mga teachers, no? Idol tamo, so di yun na nalimba. Na i-blame ang teacher sa gamay nga grado sana. Okay, next stop. Brainlinks. So, gikan nami sa Brainlinks o kani si River, wala man di ay wala man di schedule, tingala mi kami rin tao. River. Nami karon diri sa showroom sa Volkswagen and BMW. Ang presyo ana mas mahal pa sa mong balay. Si Omar akong brother. Wala, dito na ako. Lala. Galiyo kung iya mga igal ha. Ops, ops. Okay, So may nakamal sa kasakyanan brad sa iyahang comfort, sa iyahang iyang comfort, ang iyang brand mismo. ang brand mismo no. Kung sa galing ng Volkswagen, Europe, ang BMW, kuan ni Europe European na car, oh. BMW. BMW. Tuloy kanilang daano 100,000 na ni kani pa lang. Silupin pa lang may gala 100,000 na ni. Muna ay giningan ako ah. Kaya Ang na. ilang ginaingon, brother, is intelligent car ng BMW. Oh, intelligent car. Oh, dili din ako. Hoy, press na niyo, wigda na siya ha. Oh. Down siya dito. Kadaggan na pipislitunon ani. So this is a pila ni worth? 6.4 from Originally 8.4. 8.4 million ni dati. Gwapo ka nga car. Brad, pwede mabre makina Brad? No, api man nga makina. Twin power turbo na, brad. Actually, mo ni pinaka-high-end kaya yung sport man. Kani nga auto gitawag ni Glavida. Ang price ani mura og 1.3 1.2 La Vida baby.
Kuna mo sa Volkswagen, pangitanin tanaw si Ronald. Batchmate na sila sa high school, small world. Automatic man ipatiste na to akong asawa may ako ipadrive, Brad. Brad. So ang yabi ani dili na pansak no. Dili na. Ipaduol lang siya sa mga pila ka meters. Pwede na sa imong diri. O 1 meter apart. Pwede. Oh, so maduol. So for example, Brad, kung nasa sa duol tapos nidagan ka, nabiyaan na nimong yabi, mapalong siya after? Wala ko. Oh, Saan man? Ha? palong. Mapalong siya? Hindi ko push. Nara. Yan na. Saan man ko? Kani? Start na? Oh. Tamaki ang brake palihog. Break. Tapos, Break. Paba ng brake. Oh. Tapos, I-push na po dayon ang katong kuan sa engine. start ka na. Oh. Start engine dayon. I-press ani? Oh, brake. Brake. Oh! So basta kay narang yabi may gala ha? Oh, nara. So wanay pagdagan na ilabay na ni wanay pulos. Oh. Sige stop. Lo. Nag-under na taban? Nagandar na. Saan man ni? Mingo kilo. Ano, drive na rin ka. Ano? Drive. Uy! So, no nindot kayo. Sitter man ni Bern? Sunroof. Nasa sunroof mga gala. Sunroof. Humo kayo manabilo. So first time ni nga barang auto nga dito ta para nung testingan na ta si Miss. Fluid link. Electronic steering na siya. Again, kani siya nga brand. Mura magkuhan sa to aircon na nakauna atong aircon na ni. Burag hangin naman lagi. Oh, narana. Alright. This is a European car. Wala ko nag-seatbelt. Ito na ito, be. Paki-explain daw sa mga brad kung sa'yo nakalamihan nga sakyanan. Na 1 point, pila brad? 1.208. Ah, Price sa La Vida. La Vida. It's a European car. European. German engineered. Volkswagen. Unsay trademark sa mga German engineered na mga cars? Timeless design o durability. Durability. Durable kay una-una ni mo ang Volkswagen na Beetle, di ba? Oh, correct. Na itag 45 Sige, years. wala So, seatbelt ni brother. Pati di ako seatbelt, di dapat yun siya. Seatbelt, buwanga ka, seatbelt, buwanga ka. Hindi ko pa malikas lang ni siya. Sayang ko na ni ka nang para May din ipabinditaan sa simbahan, boss. Kaya sige pabalikas. Kaya ngayong padulong ka dito, ana? Wala gina ko. Mansa mo na siya. Signal light daw, signal light. Oh, parang ano? Kato. Kato di ay. Oh, Nadia, nara sa... side repeater. Side repeater. Nasa diya. Ang iyang engine na ni is 1.4. 1.4 engine. Oh, 1.4 ang displacement pero turbocharged na siya, Brad. Nagtik ni nga car. Even if gamay ang iyang engine displacement, 1.4 ang iyang engine. Pero turbocharged man, so kusog yapon siya dagat. Contemporary niya ni sa Japanese cars is Altis o yung Civic. Honda Civic. Oh. Sa luxury, o na iya mga contemporary sa Japanese brands. Silent siya, no? Ilong na kayo bang makina, no? Iya ang cabin. Tapos ang nakalamin ini automatic din mo delete imong sent messages. Connected siya sa phone. So kung na kay ka-text, kina na yan. Nay gi-share sa ako nga picture daw ani. Ang nakalamin ni nga yabi mo sensor siya kung asa rapid gatambay mga 18 years old. Actually wala pa sila nag-open ha. Ang ilang opening is October 18 para just in case na sila diri sa unsa may exact address diri brand uptown Masterson corner Paseo de Oro. Ay lang manager diri may gala. Sir Choi. Alam mi suggest lang kung basin makahatag ka nami suggestion lang. Pagpalong i-connect siya sa phone nga mo automatic mo delete ang sent items. Mo lang ipasuggest lang ako para haksay ba ang Pati ang outgoing tanan mga sent outgoing calls, i-delete at pati po ng mga dial numbers automatic siya. I-suggest lang palihog. Ato na ipabalik. Ipasuggest palihog sa Volkswagen.
Ang ganda po yan, musin dyan asang mga 18 years old na pigkatambay. Kita sa yung navigation. Navigation. Wala na mo i-suggest. Na magawa sa navigation, nalapit ng mga 18, mga yan na ba. I-suggest lang, basta hindi ganahan ng Volkswagen na ba. Kablo na mo. Ha? Kung na may pangutan na, din na, titabi na lang, hindi ha? Sure na? Sure na. Oh, yes. The place to be. Pero dapat na tayo promo, Brad, no? Teka itong voucher. May voucher. Sa high time. Are lang showroom, babe.